Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Nakatanggap ng tulong ang nasa 2,000 guro sa bayan ng Kalumpit at Hagonoy, Bulacan na naapektuhan ng nagdaang mga bagyo at habagat. Personal na ipinamahagi ng may bahay ni Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara na si Elvira Tuts Angara ang relief packs itong Miyerkules, August 20. Kabilang sa kanilang binisita ang Kalumpit Central School at San Pedro National High School. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Ginang Angara ang paghanga at pasasalamat ng DepEd Secretary sa mga guro na patuloy na naglilingkod sa kabila ng matinding hamon mula sa kalamidad. Ang naturang inisyatiba ay patunay raw na malasakit ang pamahalaan sa sektor ng edukasyon. Ngayon din ang kahalagahan ng pagtutulungan sa panahon ng krisis. May tuturing daw itong dagdag inspirasyon para sa mga guro na nagpapatuloy sa kanilang tungkulin kasabay ng pagpapanatiling buhay sa diwa ng bayanihan sa mga komunidad. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.